Ay, ayan po. Ano pong tawag dyan, madam? Ito po ang tinatawag na bangkwan. Bangkwan. Bali, nag-umpisa po ako nung pagka-pandemic po. Mag-8 years na po ako nag-handicrafts din. Sana po, lalo na po ngayon sa mga bagong generation po, sana mas suportahan po natin yung mga lokal na produkto po natin para po matulungan din po natin yung mga weavers po na maipagpatuloy po nila yung mga ginagawa nilang, yung mga kinadisnan po nilang tradisyon sa pamamagitan po ng pagtangkilik ng produktong lokal.